Hi guys! Ang recipe natin today ay gagawa tayo ng no-bake Rocky Road ice cream cake. So ito po ay napakadali lang gawin. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod pang mga videos na i-upload ko. Okay, let's start. Gagamit lang tayo ng lava cakes para sa ating cake base. I-assemble lang natin ito sa ating tin can. Sasalansan lang natin ito ng maayos. At kapag okay na, gagamitan lang natin siya ng spoon para magpa-flatten yung pinaka-top niya. Then, maglalagay din tayo sa microwavable na container, yung medyo malalim. So, ngayon, melt lang natin yung ating chocolates. And dapat mahina lang yung apoy niya. So, ito po ay combination ng premium chocolates and evaporated milk. Kung meron po kayong microwave, pwede din po siya para mas mabilis. Tutuloy lang natin yung paghahalo hanggang sa matunaw na yung chocolates. At kapag natunaw na lahat, isa-set aside lang natin siya at palalamigin lang muna natin. Gagawa naman tayo ng ating ice cream frosting. Kailangan natin ng 1 cup sweetened whipping cream. So matamis na siya. Pero okay lang din naman kung regular whipping cream lang. Mag-a-add na lang po kayo ng sugar. So, i-whip na natin ang ating cream. At ito po ay nakaset sa medium speed lang muna. Mag-a-add lang tayo ng melted chocolate sa ating whipping cream. Unti-untiin lang muna natin ito. Then, i-whip lang ulit natin siya. At pwede na natin siyang iset sa high speed. Then, ibubuhos na natin yung natirang melted chocolates. So, ibibit natin siya ulit hanggang sa maging soft and stiff. So, ito okay na to. At kung mapapansin nyo, medyo soft lang ang ating cream. Unlike dun sa cake frosting na medyo dry. At ang susunod natin gagawin, hahaluan lang natin ng marshmallows. Malalaki yung marshmallows ko, kaya hinahati-hati ko na lang. Then, yung walnuts, pwede rin tayong gumamit ng kasoy. Roasted peanuts. Then, last, choco chips. Yan, konti lang. And then, ifo-fold lang natin ito ng dahan-dahan at huwag nating hayaang ma-overmix. Ayan, okay na. So, ngayon, pwede na tayong maglagay ng frosting sa ating cake. Uunahin lang muna natin yung salata. Hindi na po tayo maglalagay ng second layer ng cake, kaya pupunuin na natin to at magtitira na lang tayo ng konting space para sa ating mga toppings. I-distribute lang natin ng maayos yung cream para maganda naman tingnan. So ayan, okay na siya. I-set aside lang muna natin. Then maglalagay din tayo ng frosting sa ating microwavable container. Dito, maglalagay pa tayo ng second layer ng ating lava cake. Kaya hindi muna natin pupunuin ng ice cream frosting. Ayan, medyo messy lang siya pero tatanggalin din natin to. Ayan. Maglalagay na tayo ng second layer ng cake. Ayan. And then, pwede na ulit tayong maglagay ng frosting. Maglalaan na lang ulit tayo ng space para sa ating mga toppings.